Itong vlog aron madtumig Kabaw. Ang tanaw ng Kabaw. Karon sa uyuan ay sa Dakit. Ay mabawa na artist na. Anto mi. Tabay na din. Ang mga toon. Mabahan ko ito. Muna itong vlog ron. So ayaw mo kalimutan pag-subscribe sa YouTube, pag-follow sa Facebook. Huwag i-click sa yung notification bell aron updated mo sa itong mga videos na to. So banimin ninyo. Banimin ninyo ang tumiguan. Antoon na mo. Kaya may katultol. Pabanimin sa mong yuan. Sigson sa akong papa. Anto na may. Anto na meron. Kada palimbas na kita mis paloy. Awin na wag kapoy. Isa na asa ko diyo. Ini. Dito kena. Healing. Healing. Motor deh, magmotor. Saan tayo yun? Isira sa doon? Ikot rin ba? Pultahan niya ba? Ha? Maabli man. Helmet ako deh. Lagi dari dia. Matay bakal koron na sa inanak na ko mga bawal tao. Iga, lima ko kay, kalima na kamay. So, nagabo na, dali nang sapak ko. Sarang. Ari ka tao pag naano niya ka.
bili na eh. Ha? Yan. Hindi mo sure yung matras eh. At ito may isa. Ilang hilin daw, hilin. Palit o kabaho. Makanti. Makanti dre. Di mo lang ito goyanan nga rin. Makanti man. Mga daan dali. Mga daan dali. Ito ang kabaw, bakar doon. Kung ano ka. Ano ka. Boo! Silan.
Ano rin mo ka mo? Ako mo ka din. May naman gani kaya nakalakon nito. Bahi, pag-ibig. Ayun, sige po. Ulo ba dahil na? Si Mana na kulubog nga di ko pa mga dugay kung tikas lawas na kasana. Reflex yung leg. Ya, nagpapiti dito ang kurang kanang rin. Oo, makala gina. Oo, ya kay gabi, kurang pag 20 na nali. Oo, Kumbay wala ka maurong nga. Para life eh. gina. Reflex ako Pablo kada kuan nga rin, reflex. Kada usak si Mana. Makala na itong ilig mo. Abrator mak na yan rin. Kung titi naman, service ko yan. Akong ginupiti, katong oras lang, mga doktor sa Meron na sila sa kurente. Mga therapist. may pakurin si therapist ba? Pagawas, kaya hospital mo din, pero kuha na ko, Amo tanaw niya. Oo. Umilay ka mo rin. Wala, ako na, kuha na rin eh. Laso ng balipo na, wala matupi. Lubog. Abatan-on mo daya. Batot mo di kini. Ay, gamay pagsungay. Bata pa. Ngamo. Yung daw tiyon ako nagtiyan ganyan. Mura kung mga madhop ko sila to ini. Pero may balikan niya. Why eh? Bata may nakumda na. Maglibor may nagkuha na. Kabuto, purga ako nag-benji ka nagpurga. Ha? Ay, kaya ako magpakantid eh. Diri tabangan ni Marlok na kasi da na kita. Marlok. Kaya ada magkate mo kang biyahe magkate doon na O gikan din mas mati day. Gikan mas mati. dia mereka santren bisa sila di palet. Mereka anak-anak negeri dia. Ito din siya yung mo to asawa. Oh, bukan ruangan lah. Ito si Tigaro din. Ada. Oh, itu kalau tak boleh. Hindi na ako gusto din na magamit.
tapat ini pa ada. Oh. Tapat yun punong pa itong bong. Tapat yun. O matikad. O kami ko tumandir mo na te. Hoy. Ano ba ito na bang bala kasi? Lapang to ko naman sila mo dito. Liligay mo na eh. Anak ko na yan, pinado. Karena garo ng tao, jadi mo magsubuan ka ng traktor bago. Kamu ada traktor kayo ay? Murah dito, na ang oras dito maupo, dito. Agar kung engineer ito dyan traktor. Pwede ginuha kong traktora, kamahapog daraw ko. Uling dito, ako lang nakauna eh. Kaitan ka mga sige lang mo ba lang yung anak sa trabaho. Mga pwede ko sa gasto ko sa mga at. Ana. Wah, siyempre. Ay, tama ito eh. Nakanta doon. Ako may balay. Abay, kilit sa bungtod. Nakanta kong laman eh.
Wala akong bili. Mabawra. Mabawra siya. Kanya to kage may direct may rich din. Bakas magtas mi bungton adto, tapos ato. Ganto mi. Namay din dia. Hindi ay da. Namay din dia. Ama agad siya anak may presyo. Tawag mo, bago dito. Ay, no. Bila mau guna. Uli wai, uli lagi. Tahu lah yuta dre. Tako adik yuta. Pagkahaw na puro kayo. Uli na ka. Naghait din ng formato ta ade. Gana man gana. Okay. O triangle.
Sige, suga mo yun. Suga. Ikaw yan? Ah, sige, pirme. Oh. Wala ito, tong helmet ako ito. Tong helmet niyo. Tagre.